Ang kwento na ito ay tungkol sa pinakaunang ordinaryong estudyante na nakapasok sa Arnold's Academy of Sorcery na kung saan mga noble ang mga estudyante dito. Siya si Ray White at sa unang araw niya sa eskwelahan ay namangha siya sa laki nito. Habang hinahanap niya ang auditorium ay may aksidenteng nakabangga sa kanya na kaagad naman niyang nahawakan. Napahanga ito sa kanya ngunit nang malaman nito na hindi siya noble ay parang nandiri ang babae na nahawakan ni Ray ang kamay nito. Dumating dito si Albert Alliam na hindi matanggap na may nakapasok na katulad ni Ray sa kanilang paaralan. Habang pinagsasabihan nito ng hindi magaganda si Ray ay dumating dito si Amelia Rose para uwatin si Albert. Miyembro si Amelia ng isa sa tatlong top great noble family sa kanilang kaharian. Dahil dito ay wala nang nagawa si Albert kundi umalis na lang. Nilapitan ni Amelia si Ray at nagpakilala sila sa isa't isa. Dahil sa impluensya ni Amelia ay siya din ang napili na representative ng mga bagong estudyante sa academy. Matapos magpakilala ni Ray sa buong klase at pagkaupo niya ay naalala niya ang naganap na digmaan. Nawala ang focus ni Ray sa klase kaya binato siya ng kanilang guro na si Gray ng chalk na nagawa niyang masalo ngunit nasabugan naman siya nito. Naikwento ni Gray ang tungkol sa 7 grand sorcerers sa buong mundo. Isa sa miyembro nito ay ang kanilang principal na si Abby Garnett na Blaze Sorcerer at isa din dito ay si Carol Caroline na Spellbinding Sorcerer. Dito na nila napag-usapan ang Ice Blade Sorcerer na nawala na lang umano bigla matapos wakasan ng Far East War. Ayon kay Gray na isa sa dahilan bakit sila nag-aaral sa academy ay para din balang araw ay mapabilang sila sa 7 Grand Sorcerers. Napatanong naman si Albert kung bakit may nag-aaral na ordinaryong tao sa academy kung ito pala ang posibleng pupuntahan ng mga estudyante dito. Sumagot naman si Gray na lahat ng nag-aaral dito ay pumasa sa pagsusulit kaya nobleman o ordinaryong tao ay hindi ito importante sa academy. Habang nasa aklatan ay nilapitan ni Ray ang isa niyang kaklase na naghahanap ng libro tungkol kay Ainsworth. Nagpakilala ang babaeng ito na si Elisa Griffith at nalaman nilang dalawa na pareho silang tagahanga ni Dr. Ainsworth. Napansin ni Ray ang magandang buhok ni Elisa at nalaman din niya na isang half-elf ito. Ayon kay Elisa ay isa umanong elf ang kanyang ina at dahil sa kanyang tenga ay pinagtatawanan siya ng ibang tao. Ngunit para naman kay Ray ay isang magandang babae si Elisa. Katapos ng klase ay dumiretso si Ray sa kanyang silid kung saan ay kasama niya dito ang isa niyang kaklase na si Evie. Dahil sa may pagkakapareho nila ay madali silang nagkasundo. Kinabukasan ng umaga habang tumatakbo si Ray ay may nakilala na naman siyang chika babes. Ito ay si Rebecca Bradley na isang third year student ng academy at katulad sa pamilya ni Amelia ay isa din ang pamilya nila sa top 3 noble families. Dahil hindi alam ni Ray ang sinasabing top 3 noble families ay ipinaliwanag ito sa kanya ni Evie. Ayon kay Evie ay ito umano ang pamilya ng Rose, Bradley at Aldrin. Dagdag pa niya na halos kapantay lang ng mga ito ang royal family pagdating sa impluensya ng mga ito sa politika. Dito ay may nakabangga na naman si Ray na isang chika babes at ito ay si Clarice Cleveland. Dahil sa mga magagandang sinasabi ni Ray kay Clarice ay nagustuhan ito ni Clarice. Binisita ni Ray ang principal ng academy na dati niya palang colonel nung nasa serbisyo pa sila. Muling inalola nila pareho ang nakaraan nung magkakasama pa sila sa serbisyo. Habang nasa klase sila sa practical swordmanship ay nagduelo sila Albert at Ray. Pagkaumpisa ng duelo ay kaagad na umatake si Albert ngunit madali lang itong naiwasan ni Ray. Sa galit ni Albert ay umatake siya ulit at dito na sinira ni Ray ang kanyang wooden sword. Hindi makapaniwala ang kanilang mga kaklase habang natutuwa naman si Abby na nai-enjoy ni Ray ang pagiging estudyante nito. Isang araw ay pumunta si Ray sa club nila Evie na Environmental Research Club para sumali dito. Nagulat ang mga miyembro ng club nang ipakita ni Ray ang kanyang Gold Hunter license. Dahil hindi kontento si Ray sa isang club lang ay pumunta naman siya sa club nila Rebecca na Garden and Club para sumali dito. Dito ay puro chika babes ang mga miyembro at ang isang problema ni Ray ay hindi sang-ayon ang ibang mga miyembro sa pagsali niya lalong-lalo na si Dina. Nakaisip ng paraan si Rebecca at inatasan niya si Dina na subukan si Ray at kung hindi niya umano magustuhan ang ipakita ni Ray ay pwede niyang tanggihan ang application nito. Pinagawa ni Dina si Ray ng bagong garden at may isang linggo lang umano siya para matapos ito. Habang abala si Ray sa garden ay binisita siya dito ni Rebecca. Dito lang nalaman ni Ray na si Rebecca pala ang student council president. Nang mapansin nila ang dalawang nagsasanay sa baba ay nabanggit ni Rebecca ang nalalapit na magic chevalier. Natanong ni Rebecca si Ray kung may plano itong sumali at ayon naman kay Ray ay pag-iisipan pa niya ito. Pagsapit ng ika-apat na araw ay namangha sila Dina nang makita ang garden na ginawa ni Ray dahilan para makapasa si Ray at maging miyembro na ng club.
Isang araw ay may ipinaimbestigahan si Abby kay Ray tungkol sa espiya sa kaharian na mula sa imperyo at posibleng mapasok din umano nito ang eskwelahan. Habang nasa klase ay ipinaalam ni Gray na magsasagawa sila ng practical exercise sa kagubatan ng Kafka. Pinabuo sila ng grupo na may tig-apat na miyembro at nakasama ni Ray dito sila Evie, Elisa at Amelia. Hindi makapaniwala ang kanilang mga kaklase na sumali si Amelia sa grupo nila Ray at mas lalong nagalit dito si Albert. Pagsapit ng araw ng practical exercise ay ipinaliwanag muna ni Gray ang kanilang misyon at mayroon silang 24 na oras para gawin ito. Pagkaumpisa ng practical exercise ay may nakaharap silang isang halimaw na kaagad namang natalo ni Ray at sa di kalayuan ay nakita nila ang unang stamp. Kinagabihan ay napag-usapan nila ang nakakamanghang mga ginawa ni Ray. Nagdadahilan na lang si Ray na natutunan niya ito habang nasa Backwoods Forest siya ngunit naghihinala na dito si Amelia. Habang tulog na ang iba niyang kasama ay naalala ni Ray ang sinabi ng isang malapit na tao sa kanya tungkol sa paglilihim niya sa kanyang totoong pagkatao. Kinabukasan ay nakarinig sila ng sigaw ng isang babae kaya pinuntahan kaagad ito ni Ray. Nakita niya sa unahan ang isang halimaw na kaharap ng grupo nila Albert. Habang papalapit si Ray sa halimaw ay inaatake siya nito ngunit hindi siya matamaan nito hanggang sa magawa niya itong masaksak. Ilang sandali lang ay dumating na din dito sila Amelia at dahil natalo ni Ray ng mag-isa ang halimaw ay mas naghinala pa si Amelia kay Ray. Sa di kalayuan ay may isang taong nagtatago at may inihagis sa halimaw katapos ay nabuhay muli ang halimaw. Nilabanan muli ito ni Ray ngunit nahihirapan siya dahil sa kunat na ng balat nito. Gagamitin na niya sana ang kanyang kapangyarihan nang biglang inatake ni Amelia ang halimaw. Tumulong na din dito sila Evie at Elisa at dito na nagkaroon ng pagkakataon si Ray na talunin ang halimaw. Matapos ang practical exercise ay nakuha ng grupo nila Amelia ang pinakamataas na grado. Ngunit hindi lahat ay masaya dito dahil kasama nila Amelia sa grupo si Ray. Isang araw ay binisita ni Ray si Lydia Ainsworth na siyang nag-alaga sa kanya. Napag-usapan nila ang kasalukuyang pinag-aaralan ni Lydia at ang tungkol sa eugenics na gustong kunin si Lydia para maging miyembro nito. Ngunit tinanggihan ito ni Lydia dahil may masamang kutob siya sa organisasyon na ito. Ipinasyal ni Ray si Lydia sa labas at napag-usapan din nila dito ang Magic Chevalier. Ayon kay Lydia ay nanalo umano siya dito ng 4 beses ng magkakasunod-sunod. At sa tingin niya ay siguradong magagawa din ito ni Ray kung sakaling sumali si Ray dito. Ngunit ayon kay Ray ay ayaw muna niyang maging sentro ng atensyon. Bago umalis si Ray ay may ibinigay na notebook si Lydia sa kanya. Isang araw habang magkausap sila Ray at Rebecca ay natanong ni Ray kung may nag-aaral din ba sa academy mula sa pamilya ng Olgren na isa din sa top 3 noble family. Ayon kay Rebecca ay karaniwang sa Diem's Academy of Sorcery nag-aaral ang mga miyembro ng pamilya ng Olgren. Dagdag pa niya na dahil may panganay na babae din ang pamilya na ito ay siguradong isa ito sa magiging karibal ni Amelia. Nagsagawa ng paligsahan ang eskwelahan para sa magre-representa sa bawat antas. Matapos matalo ni Amelia ang kanyang kalaban ay hinamon niya si Ray. Tinanggap naman ni Ray ang hamon ni Amelia at kaagad na sinimulan ang kanilang duelo. Habang naglalaban sila ay naalala ni Ray ang mga panahong tinuturuan pa siya. Nagkaroon siya ng pagkakataon para makaatake kay Amelia ngunit may bigla siyang naramdaman na hindi maganda kaya nabitawan niya ang kanyang wooden sword at napaluhod siya. Dahil dito ay itinanghal na panalo si Amelia at binati naman siya ni Ray. Habang nagmemeryenda sila ay hinamon ni Albert si Ray ng duelo. Tinanggap kaagad ito ni Ray at ginanap nila ito sa kagubatan. Napansin naman ni Clarice na may barrier na inilagay sa lugar. Nagulat sila na totoong espada ang gusto ni Albert na gamitin nila sa duelo. Umatake kaagad si Albert na naiwasan ni Ray at pinulot nito ang espada. Hindi nila alam na may isang tao dito na nanonood sa kanila. Napansin ni Ray na may hindi tama kay Albert at parang nadadala na ito sa sobrang galit. Gumamit si Albert ng fireball ngunit hiniwalang ito ni Ray. Umatake ulit si Albert ng mas marami pang fireball ngunit naiiwasan lang itong lahat ni Ray. Sa galit ni Albert ay ginamit na nito ang Febris Draco na madali lang ding hiniwan ni Ray. Dahil dito ay natulala si Albert at napaluhod na lang. Sasabihin na sana ni Ray kina Amelia ang totoo niyang katauhan nang biglang mapadapa sila Amelia at dahil pala ito sa barrier. Dito na nagpakita sa kanila ang kanina pang nakamasid sa kanila at may kagagawan nito. Ito pala ay ang kanilang guro na si Gray kaya naisip kaagad ni Ray na miyembro din si Gray ng eugenics. Si Gray din pala ang dahilan sa bigla ang pagkakawala ng ibang estudyante at nalaman ni Ray na siya din ang may kagagawan sa halimaw na nakalaban nila nung practical exercise. Nag-umpisa ng umatake si Gray ngunit dahil iniiwasan lang ito ni Ray ay pinunterya nito sila Amelia.
Dito na inilabas ni Rey ang totoo niyang kapangyarihan bilang Ice Blade Sorcerer dahilan para masangga niya ang atake ni Gray kina Amelia at nabago din ito ang kulay ng kanyang buhok. Gumawa si Rey ng mga Ice Blades at pagka-atake ni Gray ay binura lang ito ng isang Ice Blade ni Rey. Ginamit ni Gray ang kanyang causality Draco ngunit bigla lang itong naglaho bago pa makadapo kay Rey. Susubukan sana ni Gray na tumakas kaya ginamit ni Rey ang mga Ice Blades para pigilan siya. Sa sobrang takot ni Gray ay sinubukan niyang kumbinsihin si Rey na sumali din sa eugenics dahil siguradong bibigyan umano siya ng mataas na posisyon dito dahil sa kanyang malakas na kapangyarihan. Habang nagmamakaawa si Gray ay bigla niyang inatake si Rey ngunit nagulat siya nang hindi ito umubra kay Rey. Dito na inactivate ni Gray ang Dark Triad System at itinurok ito sa kanyang utak. Unti-unting nagbago ang hitsura ni Gray at naging parang halimaw na ito. Muli silang naglaban at kahit anong atake ang ginagawa ni Gray ay hindi ito umuubra kay Rey. Napansin nila Evie na unti-unting nababalot ng yelo ang katawan ni Rey. Dahil sa naapektuhan na si Rey ng kanyang kapangyarihan ay napansin na din ito ni Gray. Natuwa dito si Gray at muling sumugod dahilan para masira nito ang Ice Blade ni Rey. Ngunit hindi alam ni Gray na gagamitin pala ni Rey ang Ice Blossom Profusion. Nilamon si Gray ng buhawi at katapos ay nanigas ito na pinalilibutan ng mga bulaklak. Nang mapaluhod si Rey ay muli niyang inactivate ang Chronos Lock at dito na siya nawala ng malay. Ipinakita dito ang panahong iniligtas ni Lydia si Rey na isang war orphan. Nang magising si Rey ay mabilis siyang napalapit kay Carol at Lydia. Kaya nung malaman ni Carol na kailangan ng ilagay si Rey sa isang ampunan ay nakipagtalo ito sa kanilang commander. Tinanong ng commander sila Lydia kung ano sa tingin nila ang magandang gawin kay Rey. Bago makasagot si Lydia ay napansin niya si Rey na nakadungaw. Tinanong ni Lydia si Rey kung ano ang kanyang gusto at sumagot si Rey na gusto niyang manatili sa piling ni Lydia. Dahil dito ay nagpa siya si Lydia na siya ang kukupkop kay Rey at sa tulong na din nila Abby at Carol. Pumayag dito ang kanilang commander basta hindi lang umano maapektuhan nito ang kanilang trabaho. Dito na din nagumpisa ang pagsasanay ni Rey at mapabilang sa kanilang hukbo. Makalipas ang 6 na taon nung kasagsagan ng Far East War ay isinasama na si Rey sa bakbakan at nagagamit niya na din ang Ice Blades. Isang araw ay nasilayan ni Rey ang pagkasawi ni Howard. Dahil dito ay nagamit ni Rey ng sobra ang kanyang kapangyarihan. Nang magkamalay siya ay nasa tabi niya si Lydia at nandito din sila Abby at Carla. Pagkaalis nila Lydia at Carla ay dito na sinabi ni Abby kay Rey ang naging pakiusap ni Lydia sa kanya na payagan siya na makapag-aral sa Arnold's Academy para makapamuhay siya ng normal. Pagkaalis ni Abby ay binisita naman siya nila Amelia. Dito niya na sinabi na siyang Ice Blade Sorcerer at isa sa 7 Grand Sorcerers. Ikwento din niya ang nangyari sa Far East War kung saan nag-overheat siya at ito ang dahilan kaya gumagamit siya ng Chronos Lock para maiwasan na mangyari ulit ang overheating. Kinagabihan ay binisita siya ni Albert at humingi ito ng tawad sa kanya. Tinanggap naman ito ni Rey at nagbigay din siya ng payo kay Albert. Dahil sa nangyari kay Gray ay pinalitan siya ni Carol bilang bago nilang homeroom teacher. Patuloy pa rin ang mga duelo para sa mga pipiliin na magre-representa sa Magic Chevalier. Nakuha ni Amelia ang isang spot para magrepresente dito at gayon din si Albert. Nabasa naman ni Rey kung ano ang iniisip ni Amelia kaya isang araw ay inalok niya si Amelia para tulungan ito na magsanay para sa nalalapit na Magic Chevalier. Kinabukasan ay sinimulan kaagad ni Rey ang pagsasanay kay Amelia. Dahil sa mga mahihirap na pinapagawa ni Rey ay naiisip na ni Amelia na nasa impyerno siya. Nang makausap ni Rey sila Rebecca at Dina ay natanong nito kung gaano kalakas ang panganay na anak ng Olgren family. Hindi nagdalawang isip si Rebecca na sabihin na malakas itong si Ariana at ayon naman kay Dina na bagamat mas bata ito sa kanya ay napakaganda umano ng mga galaw nito. Isang araw ay nagpanggap si Rey bilang isang babae at sinuot nito ang uniforme ng Diems Academy para kausapin si Ariana dahil alam niyang ito ang bumabagabag kay Amelia. Pagkadating niya sa Diems Academy ay nakita niya ang isang batang umiiyak na hinahanap ang ate nito. Nagpakilala si Rey na Lily at nalaman niya na kapatid pala ni Ariana ang batang ito na si Tiana. Dahil ito din ang hinahanap ni Rey ay nagpasya siya na isama si Tiana. Habang hinahanap nila si Ariana ay pinagtitinginan ng mga estudyante si Rey dahil sa ganda nito. Nakita ni Tiana ang kanyang ate na nagkakape at dito na silang dalawang nagkakilala ni Rey. Habang nagkakape sila ay nalaman kaagad ni Ariana na hindi estudyante ng Diems Academy si Rey. Dito na inilabas ni Rey ang totoo niyang boses na ikinagulat ni Ariana. Nagpakilala si Rey at nalaman niya na umabot din pala ang balita tungkol sa kanya na pinakaunang ordinaryong estudyante na nakapasok sa Arnold's Academy. Nakipagduelo si Rey at tinanggap naman ito ni Ariana.
Pagkaumpisa ng duelo ay naging agresibo kaagad si Ariana hanggang sa mabali nito ang wooden sword ni Rey dahilan para matapos kaagad ang duelo. Pagkaalis ni Tiana ay dito na sinabi ni Rey na kasalukuyan niyang sinasanay si Amelia para sa nalalapit na magic chevalier. Nagulat si Ariana na may kaibigan na pala si Amelia na katulad kay Rey at sinabi nito na aabangan niya ang paghaharap nila ni Amelia. Pagkabalik ni Rey sa Arnold's Academy ay nakasalubong niya ang isang babae na umiiyak. Nang muntik na itong madapa ay iniligtas kagad ito ni Rey. Ito pala ay si Maria na nakababatang kapatid naman ni Rebecca. Gusto sanang malaman ni Maria kung ang eskwelahan na ito ang nararapat para sa kanya ngunit dahil kay Rey ay buo na umano ang desisyon niya na dito na siya mag-aaral sa susunod na taon. Isang araw ay isinama ni Rey sila Amelia sa tinitirahan ni Lydia. Pagkadating nila sa bahay ni Lydia ay isa-isa silang nagpakilala. Nalaman nila na isa din palang Platinum Hunter si Lydia. Nang magpakilala na si Amelia ay sinabi ni Lydia na gusto nitong makipag-usap kay Amelia nang sila lang dalawa. Nakiusap naman si Carla kay Rey na tulungan siya sa paghahanda ng merienda nila. Dito na sinabi ni Carla kay Rey na umaksyon na umano ang sinasabing mga Grim Reaper ng Imperyo. May hinala si Carla na may kinalaman ito sa nalalapit na Magic Chevalier dahil maraming influential nobles ang dadalo sa paligsahan. Napag-usapan nila Lydia at Amelia ang mga sulat ni Rey na may nilalaman na tungkol kay Amelia. Alam umano ni Rey na may bumabagabag kay Amelia ngunit hindi niya alam kung ano ang gagawin. Nagbigay ng payo si Lydia kay Amelia kung paano niya umano dalhin ng tama ang bumabagabag sa kanya. Pagsapit ng araw ng paligsahan ay kinausap ni Ariana si Amelia. Pareha silang nangako na maghaharap sila sa finals. Pagsapit ng semifinal sa first year level ay nakalaban ni Amelia si Gerard na mula sa Murkcross Academy. Ipinaliwanag ni Abby ang mga patakaran at kabilang dito ang rosas na nasa dibdib nila na hindi dapat matanggal. Pagkaumpisa ng laban ay unang umatake si Gerard na madali lang naiwasan ni Amelia. Pagkaatake muli ni Gerard ay may naapakan siya na nagdahilan para masunog ang rosas sa kanyang dibdib at dahil dito ay itinanghal na panalo si Amelia. Pinuntahan ni Ray si Albert para ibigay dito ang rosas dahil ito na ang susunod na lalaban. Kalaban ni Albert para sa semifinals ay si Ariana at pagkaumpisa ng laban ay parehas silang nagpalitan ng atake. Nagawa ni Ariana na mapabagsak si Albert ngunit hindi pa rin ito sumusuko at muling sumugod. Nagawa ni Albert na matanggal ang espada ni Ariana ngunit nabali naman ni Ariana ang kanyang espada at sinuntok siya nito sa tiyan dahilan para tumilapon siya sa labas ng ring at tanghalin ng panalo si Ariana. Dahil dito ay sila Amelia at Ariana ang maghaharap para sa finals ng rookie bracket. Habang naglalakad si Rey ay nilapitan siya ng leader ng kanilang club. Isinama siya nito sa isang silid kung saan nandito din sila Lydia. Dito na nila ipinakilala kay Rey ang Hale family na responsable sa Kingdom's Intelligence Agency. Dito lang din nalaman ni Rey na miyembro ng Hale family si Carla at kapatid din nito ang leader ng kanilang club na si Lex Hale. Sinabi ni Abby na nakapasok na sa loob ang sinasabi nilang Grim Reaper mula sa Imperyo at target ng mga ito na dukutin ang mga anak ng mga top noble families. Naatasan si Rey na magmatsyag sa paligid at posibleng makaharap niya ang mga ito dahil isa din siyang estudyante. Sa patuloy na pagdaraos ng paligsahan ay nakaabante na si Rebecca para sa finals. Kinausap nila Clarice si Rey tungkol kay Amelia dahil hindi pa umano ito lumalabas ng silid nito at may napansin din sila sa boses nito na parang nahihirapan. Biglang naagaw ang kanilang atensyon ng katatapos lang na laban dahil natalo ni Lucas Frost na mula sa Murkcross Academy ang kanyang katunggali sa loob lang ng 2 segundo. Habang paalis na sa arena si Lucas ay nagkatitigan sila ni Rey. Kinagabihan ay pinuntahan ni Rey si Amelia sa silid nito para kausapin ito. Nang makapasok na si Rey sa silid ni Amelia ay dito na sinabi ni Amelia ang kanyang nararamdaman. Nahihirapan siya na mapanatili ang imahe niya bilang panganay na anak ng Rose family. Pakiramdam niya ay parang isa lang siyang ibon na nasa kulungan at tinatanong ang sarili kung bakit pa siya nabubuhay kung ganito lang palagi ang sakit na nararamdaman niya. Biglang sinabi ni Rey kay Amelia na pipilitin niya umanong mabuhay para makasama si Amelia at dahil dito ay napagaan ni Rey ang bigat na nararamdaman ni Amelia. Kinabukasan ay ginanap na ang final match sa rookie bracket. Napansin ni Lex ang liwanag na nanggagaling sa mga manonood at nagpaalam ito kay Dina. Habang papunta na si Amelia sa ring ay ipinaalam ni Lex kay Rey ang pagkawala ni Clarice at ng 8 ibang estudyante. Nagpa siya si Rey na maghahanap siya sa baba habang si Lex naman ay pupuntahan muna sila Lydia at Carla. Pagkaumpisa ng laban nila Amelia at Ariana ay inihagis ni Ariana ang kanyang espada at inilabas ang kanyang kapangyarihan. Mabilis siyang nakapunta sa likod ni Amelia at sinuntok niya ito sa tiyan. Muli siyang umatake dahilan ng muntikan ng pagkahulog ni Amelia sa ring.
Pagka-atake niya ulit ay dito na inilabas ni Amelia ang kanyang kapangyarihan. Nakita naman ni Ray si La Clares na walang mga malay kaya nilapitan niya ito kaagad. Nang magising si Clares ay may nakita silang interference spell. Dito na din nagpakita ang mga sinasabing Grim Reapers. Binuhat ni Ray si Clares at nang makalayo sila ay pinakawalan na ni Ray ang kanyang kapangyarihan. Nilabanan ni Ray ang mga Grim Reapers at ginamit ng mga ito ang interference spell ngunit ginamitan lang ito ni Ray ng anti-material field. Habang patuloy ang labanan nila Amelia at Ariana ay may napansin silang kakaiba sa kanika nilang mga kapangyarihan. Ito pala ay epekto ng anti-material field ni Ray na kaagad nalaman ni Carol. Nang patakas na ang mga kalaban ay ginamit ni Ray ang Diamond Dust at natalo niya lahat ng mga kalaban. Dumating din si Lex para asikasuhin ang mga Grim Reapers kaya dali-dali sila Ray na lumabas dito para puntahan ang nagaganap na laban nila Amelia. Inilabas na ni Ariana ang buo niyang kapangyarihan at sa sobrang bilis at lakas niya ay nabugbog niya si Amelia. Nawawala na ng pag-asa si Amelia ngunit pagkasigaw ni Ray ay biglang nailabas ni Amelia ang matindi niyang kapangyarihan. Ginamit ni Amelia ang butterfly effect kaya sa bawat natatamaan ni Ariana ang paru-paro ay bigla siyang nalilipat sa isa pang paru-paro. Ngunit hindi pa rin sumusuko si Ariana at nagpatuloy sa pag-atake hanggang sa nakakaranas na si Amelia ng mga senyales ng pag-o-overheat. Hindi ito naging hadlang kay Amelia at nagpatuloy ang kanilang laban hanggang sa huling atake nila. Nagising si Ariana na nakahiga sa mga hita ni Amelia. Matapos purihin ni Ariana si Amelia ay napaiyak na lang si Amelia. Itinanghal na kampiyon sa Amelia para sa rookie bracket ng Magic Chevalier. Sumapit na din ang araw para sa final match ni Rebecca at kalaban niya dito si Lucas. Pagkaumpisa ng laban ay ginamit ni Rebecca ang kanyang kapangyarihan ngunit gamit ang Afterglow Blackout ni Lucas ay hindi nakita ni Rebecca ang atake ni Lucas dahilan para matanggal ang rosas ni Rebecca. Dahil dito ay tinanghal naman si Lucas na kampiyon sa level nila. Nang magkasalubong sila Ray at Lucas ay nalaman kaagad ni Ray na si Lucas ang nagmana bilang Peerless Blade Sorcerer. Napatanong si Ray kung bakit sumali pa si Lucas dito at ayon kay Lucas ay gusto niyang ipakita kay Ray na ang Peerless Blade ang pinakamalakas sa kanilang pito at gusto niya umanong makalaban si Ray. Pinuntahan naman nila Abby ang mga Grim Reaper na nadakip nila Ray at ginamitan ito ng kapangyarihan ni Carol. Nang tinatanong na ni Carol kung sino ang nag-utos sa mga ito ay isa-isa itong sumabog kaya wala silang nakuhang impormasyon. Nakipagkasundo si Evan sa ama ni Rebecca at kasama dito ay ipakasal si Rebecca sa kanya. Kaya isang araw ay pinuntahan ni Dina si Ray para ipaalam ito. Pinuntahan naman kaagad ni Ray si Rebecca para batiin ito. Nalaman ng mga eugenics na si Rebecca ang hinahanap nilang vessel kaya plano nilang dukutin ito. Dahil sa nalalapit na cultural festival ay nagkasundo ang buong klase nila Ray na maid cafe ang kanilang itatayo. Pumunta si Ray sa student council office para paaprubahan ito at napansin niya dito na wala ang ibang miyembro ng student council. Dito na sinabi nila Rebecca na hindi na umano babalik ang mga ito dahil sa engagement ni Rebecca. Ito ay dahil ang secretary nila na si Cornea ay ang original na dapat magiging fiancé ni Evan. Kaya nagmumukha ng inagaw ni Rebecca si Evan kay Cornea at suportado ng ibang miyembro si Cornea dahilan kaya silang dalawa na lang ang gumagawa ng lahat na gawain sa student council. Dahil dito ay nagpresente si Ray na tumulong sa mga gawain sa student council. Pagkaalis ni Ray ay hinabol siya ni Dina para sabihin sa kanya ang napapansin ni Dina sa engagement ni Rebecca kay Evan. Nararamdaman ni Dina na may hindi sinasabi sa kanya si Rebecca kaya gusto niyang humingi ng tulong kay Ray para alamin ito. Hindi naman nagdalawang isip dito si Ray kaya isang gabi ay humingi si Ray ng tulong kay Lydia at Carla para imbestigahan si Evan at ang engagement nila ni Rebecca. Habang naliligo si Rebecca ay naisip niya ang parati niyang napapanaginipan kung saan nakikita niya dito si Ray. Kasabay nito ay ang pagdurugo ng kanyang mata na kakaiba. Habang palabas si Rebecca ng eskwelahan ay sinalubong siya ni Ray para samahan siya pauwi. Nakasalubong naman nila sa daan si Evan kaya ito na ang sumama kay Rebecca. Habang pinagmamasdan sila ni Ray ay dumating dito si Lex. Isinama ni Lex si Ray sa pagpupulong nila Lydia at may kutob sila na habol ni Evan kay Rebecca ang Sorcerer's Eyes nito. Dahil dito ay posibleng si Evan ang collector ng Sorcerer's Eyes at may connection din sa eugenics. Habang umiiyak si Rebecca sa silid nito ay napunta siya sa panahon ng Far East War. Nakita niya dito si Ray na pinipilit na iligtas si Howard ngunit dahil alam ni Lydia na huli na ang lahat ay pinilit nito si Ray na bumalik ang lakas ng loob nito dahil nasa kalagitnaan pa sila ng digmaan. Kinabukasan habang nasa student council office sila ay naaalala ni Rebecca ang nakita niya kagabi tuwing pinagmamasdan niya si Ray. Pumunta dito si Maria para kausapin si Ray tungkol kay Rebecca.
Dahil nakikita ni Ray na nag-aalala si Maria sa ate niya ay pinangako ni Ray na proprotektahan niya umano si Rebecca. Isang gabi ay napanaginipan ni Ray ang araw ng inilibing nila si Howard. Nakita niya dito si Rebecca na tinatanong ang totoo niyang katauhan. Nang sinagot ito ni Ray ay bigla naman siyang nagising. Tumulo din ang dugo sa kanyang mata kaya lumabas siya para hugasan ito. Pagsapit ng cultural festival ay pumunta dito sila Ariana at Tiana. Pumunta din dito si Maria at nagkita sila ulit ni Lily. Habang pauwi si Maria mula sa cultural festival ay may nakasalubong siyang isang babae na may puti din na buhok kagaya niya. Sinabi ng babaeng ito sa kanya na mamamatay na umano si Rebecca. Nalaman din ni Ray ang tungkol dito mula kina Lydia at ilang sandali lang ay nagpakita dito ang ama ni Rebecca para ipaliwanag ang sitwasyon ni Rebecca at humingi ito ng tulong kay Ray na iligtas si Rebecca. Napapaiyak na lang si Maria habang naririnig ang paghihirap ni Rebecca. Kinabukasan ay bumalik ulit si Maria sa maid cafe nila Ray at nagkausap sila ni Ray. Habang naglalakad si Rebecca ay sinalubong siya ni Evan at bigla silang nawala. Pagkaalis ni Maria ay nagpaalam si Ray kay Amelia para umalis din. Dito ay sinimulan na ni Evan ang plano niya kay Rebecca habang kinakalaban naman ni Ray ang mga halimaw at alagad ng eugenics. Pagka-atake nito kay Ray ay nagpakita dito ang mga paru-paro na mula sa butterfly effect ni Amelia. Nandito pala sila Amelia para tulungan si Ray at sama-sama nilang nilabanan ang mga halimaw. Pinuntahan naman ni Maria ang kinaruroonan nila Rebecca at Evan. Matapos matalo nila Ray ang karamihan sa mga halimaw ay nagpakita na dito ang ibang kasamahan ni Evan at isa dito ay si Peretrago. Aatakihin sana nito si Amelia ngunit nasangga ito ni Ray. Umalis din sila kagad dito kaya sinundan sila ni Ray. Habang hinahabol sila ni Ray ay naalala nito ang sinabi ng ama ni Rebecca tungkol sa sumpa sa dugo ng pamilya Bradley at sa pagiging krus ni Rebecca na nangyayari lang ng isang beses sa loob ng ilang daang taon. Pagkadating nila Peretrago sa kinaroroonan nila Rebecca ay dito na nalaman nila Rebecca na hindi pala ang totoong Evan ang kaharap nila kundi si Liz na siyang nakasalubong ni Maria nung isang araw. Sa galit ni Evan kay Liz ay inatake niya ito kaagad. Sa loob ng 10 taon ay nagpanggap si Liz na si Evan kaya ganito na lang ang galit ni Evan kay Liz. Plano ni Evan na marating ang sinasabing akasa at para mangyari ito ay kakailanganin niya ang krus na si Rebecca. Inatake din ni Evan si Rebecca ngunit tinanggal lang ito ni Liz. Ginamit ni Liz ang kanyang kapangyarihan para mapalayo si Rebecca kay Evan. Katapos ay ipinasok niya si Evan sa ibang dimensyon. Ilang sandali lang ay dumating na din dito si Ray. Nakilala kaagad ni Ray si Peretrago dahil sa ginawa nitong pag-atake kay Amelia na may balak kainin ang engram nito. Pagka-atake ni Peretrago ay nabangga lang siya sa salamin na ginawa ni Liz. Kinausap ni Liz si Ray at nagpakilala ito na fabrication sorcerer. Sinabi ni Liz ang plano niyang ipa-overheat si Rebecca at si Ray ang magsesial nito gamit ang Chronos Lock. Nang mabasag na ni Peretrago ang salamin ay nirelease na ni Ray ang Chronos Lock at naglaban na sila ni Peretrago. Pinuntahan naman ni Liz si Evan sa kabilang dimensyon para harapin ito dito. Sa lakas ni Peretrago ay madali lang nitong nasisira ang ice blade ni Ray. Nang magkaharap na sila Evan at Liz ay sinabi ni Evan na wala na siyang pakialam sa eugenics, akasa at sa krus basta ang mahalaga sa kanya ngayon ay mapatay niya si Liz. Ginamit ni Evan ang Dark Triad System na katulad ng ginamit ni Gray. Naging halimaw din si Evan matapos itong maiturok sa kanyang utak. Pagka-atake ni Evan ay nanigas siya bigla bago pa siya makadapo kay Liz. Ginamit ni Liz ang apotheosis na naging dahilan ng mabilis na pagkatalo ni Evan. Namangha si Evan sa lakas ng fabrication sorcerer ngunit ayon kay Liz ay ang Ice Blade Sorcerer pa rin umano ang pinakamalakas sa kanila na may kakayahan na mamuno sa buong mundo. Matapos mapatay nila Amelia ang mga halimaw ay akala nila tapos na ang lahat ngunit biglang nabuhay muli ang mga halimaw. Pagka-atake nito sa kanila ay dumating na dito sila Lydia para sila na ang kumalaban sa mga ito. Sa sobrang lakas ng mga Grand Sorcerers at ni Carla ay hindi sila nahirapan dito. Para sa panghuling atake ay ginamit ni Lydia ang kanyang Ragnarok. Natutulala na lang sila Evie habang pinagmamasdan ito. Habang patuloy ang labanan nila Ray at Peretrago ay inilabas na ni Peretrago ang kanyang buong kapangyarihan at inatake si Ray. Sinisisi naman ni Maria ang kanyang ate sa nangyayari ngayon kay Ray at sa iba pa dahil hindi umano nagsasalita si Rebecca sa kanila tungkol sa mga importanteng bagay. Nagawa ni Peretrago na masakal si Ray ngunit ginamit naman ni Ray ang mga ice blades kaya nabitawan siya ni Peretrago. Pagka-atake muli ni Peretrago ay ginamit na ni Ray ang Pandora. Dito na napagtanto ni Peretrago kung bakit ang Ice Blade Sorcerer ang pinakamalakas at katapos ay nanigas na siya. Muling inactive ni Ray ang Chronos Lock at bumagsak na siya. Lalapitan sana ni Rebecca si Ray para tulungan ito ngunit pinigilan siya ni Maria.
Dito na nagsimula ang kanilang away at nilabas nila ang kani-kanilang sama ng loob sa isa't isa. Habang umiiyak si Rebecca ay bigla siyang nagliwanag. Nagising dito si Ray at bumalik na din dito si Liz kasama si Evan. Dumating dito sila Amelia at pinigilan sila ni Lydia na makalapit kina Rebecca dahil nagsisimula na umano ang overheating nito. Nilapitan ni Ray si Rebecca at pina-address niya si Maria. Nang makalapit na siya kay Rebecca ay inactive ni Ray ang Chronos Lock kay Rebecca at dito na nailigtas si Rebecca. Ipinalam kaagad ito ni Lex sa ama nila Rebecca at Maria. Isang araw ay binisita ni Ray si Howard at ipinakilala niya dito ang kanyang mga bagong kaibigan. Dito na nagtatapos ang pinakahuling episode ng The Ice Blade Sorcerer Shall Rule the World. Kung nagustuhan mo ang ating kwento ay huwag kakalimutan mag-like at mag-subscribe na din para malalaman mo kaagad kung may bago akong video. Maraming salamat sa panonood at shoutout na din kina.